Hello. One viewer hello. Everybody say. Huwag kang mag-alala. 2 viewers hello. May nagmamahal sa'yo. Kuya Rene Castillo, hindi kami galap shoutout. Good morning. Ay, hindi na pala morning. Magandang hapon, Kuya Rene. Kagising lang namin. Kagising lang. Reviewers, hello. Paring Jason, musta na? Okay naman po kaya rin eh. Ayan at nagre-recover pa ng mga puyat. Ng mga okasyon. Kasi sunod-sunod yung puyatan talaga namin. Simula nung nagpuyat kami, simula nung lamay nung tito ni Mrs. hanggang piyesta. Grabe. Grabe yung puyat. Gising lang namin. Good afternoon, everybody. 2:24. May dala kong sando ka. Nandyan? Liligo. Tissue pa na. Bakit siya? May ano tayo? Kuya Rene. Tapos na ba piyesta sa inyo? Tapos na po. Kahapon. Tapos na Kuya Rene yung piyesta. All viewers, hello po. Anong gamit na naman? Ito. Umawi na. Nalilig na ko. Almusal pa lang ako eh. Sabayan niyo yung kain. Bibili naman yun ng ulam. Bibili na lang pa. Bibili na.
Siya man yan. Alam ko. Sorry. Kaya hindi ka nakakamit. Cellphone. Okay lang po kaya rin eh. Ayos lang. Sinabi pa ako. Hmm? May balita ka sa Facebook na ano eh. Binaha sa Bacolod City. Diyan nyo ba yung kaya rin eh? Laki ng bahay. Hmm? Anong oras na ba? Mag-alas 3 na. Hanggang? So, 28. Anong oras tayo dumating? 5. Ikaw? Hmm. Sa amin, baha din ka. Hmm. Ano nila pala yun? Baha. Reviewers, hello. Kuya Rowel. Hello po. Rowel, hello, sabi ni Kuya rin eh. Pare. Hello po. Pagod na ng bag ko. Ay, tinubaunan pala natin. Hindi pala ugasan. Reviewers, hello. Ano ba ito isang po? Ano ba? Siguro ko. Hello, viewers, hello. For viewers, hello po. Ano ba mo? Bayan mo nga. Ito galing? Ayan. Hmm. Bala. Hmm?
ano? Parang naman sa kanya ano? Part di man na. Ano no? Mo ni gada. Una tagi ka ha. Hmm. Buwak ko ah. Ulit mo na. Basin siya na wala gapas. Brown na mata ko. Ah. Ano? Gusto mo isurado? Sinabuhan din tayo. Ado, ngabahan mo. Masarap mo. Ano Pare, Ah, kari-kari. tipos paluto, tipos pautang. Hmm. Tapak ko na po, 200? para kung takat. Nagluto ka pa din nagluto. Oh. Ha? Pain namin. 5 viewers, hello. Welcome to Welcome to ano. At dito na kami sa ano. Korea. Yan. Ulam namin. Kari. Kari-kari. Yung natira pag limasan. Hmm. Kari-kari. Kumain pa ako dahil. Yan naman ang luto-luto, makapagod pa. Hmm. Ano muna tayo? Mabilis ang... Sige nga rin, kain ka muna po. Kakain din kami. Kasi Paradise. pagod pa. Ako na, pa eh. Pinising lang eh. Pagod pa kami. Nagre-recover pa sa ano. Hindi mo, kaya magpakalakas sa labing isang araw sa datos. Ito na lang. Ano may sabag na ako dito sa datos? Hmm. Kain po tayong lahat. Ay, baliw. Empty ako. No. Oo, mag-stop. For viewers, hello. Ay. Shout out sa silent viewers natin. 5 viewers. Kain. Ito mo. Ito kayo paborito ko din si Kuya. Parang spaghetti. Kaya nga daw. Ganun lang. Kain, mangan, mangan. Mangan tila. Hmm. Ada mo bukan na rin pa. Iangan ko din. Marinahan ko din sa iyo. Iangan ko din. Uy, magdami sa mga. Hindi na papawasan. Ano? No? No? Ay, ala. Kami ugot tayo ito electric para sa ito. Extension. Iskan satu pala namin. Ito nakiking, kukupya. Sabi ko ito mo kay may Mario pagkuha. Ibugal mo na ko sa ito. Bali ito, pagpaparaan tapos niya. Kapag karasungkat nga na ko ito. Uy, yan agad ko. Ha? Hindi tinawa ni sa kopya LA. Yan ako kopya naman ang anak wadat. Anak ko pa naman. Okay, laro nga ito kay Mandy. Ay, sa tuwa na ko. Ito anak ko sana. Bato, ano yung kulay na na? Baka yung kulay na meron sa akin. Ayan. Basta gusto sila sabi kay Benny. Nasa uwawan nga ni pala niya. Ha? Piraro mo sa akin si H. Isay. Ayan.
Mata. Ha? Mata. Ito salamat. Ay, siya para pilay. Wala. Hello! Mga kutsara niyo. Ayan, kain po. Silent muna ako pare. Kain muna. Ako gutom na. Kain din kuya rin eh. Ano? Bagong na. Kabalaw sa. No. Ano na di ang Kain kuya rin eh. Ang ulam, Kain tayo, kain. ang ulam namin is Kari-kari. kawi-kawi. Kawi-kawi. Ang patang nirorokot ka ba? Ano? Okay na. Ano? Rokot ko ito. Ang tawad. Hmm? Wala to. Ito. Ano yung pizza ko? Pizza ba ito pa ng ganito? Parang ganito. Ano? Ito mo. Natarik pala na sub. Nagbugyot nga. Ang bayan ng pizza. Nakakasanda mo ba? Kain. Testingan ka natin balaw. For viewers, Mega love shoutout. Pero balaw siya ito mo. Lagi ka ng bamal ka. Katarong ka daram-ram. Katarong ka mong dakaan. Kakawag ang balaw na. Bahala na. Hindi pagditlan. Eh, pag-usarin si Teresin sa bag. Hindi ko Kain po. malakpan. Ano ba? Bumili lang kami ng ulam. Mabilis lang lang. Puno to, oh. 200 lang. Dari ka rin, ah. Kain po. Kain po. Sabi ni Kuya rin, eh. Nagising lang namin, eh. Bawi-bawi na. Kaya. Kuya rin, eh. Nasa Maynila na kami, Kuya rin, eh. Parang may bago ka dito. Ang may hiwagang blue house. Hmm. Sino kaya yung tatlong silent viewers? Kain po. Kuya, sabi ng Kuya rin, eh. Sa Manila na kami, Kuya rin, eh. Nakakagising lang namin. Pagkatapos ng piyesta, sumakay. Tapos ang piyesang 28. Kahit na sa kayo. Kabiyay kami nagpahinga. Grabe tulog ko sa ano? Sa bus. Nagising ako. Nag-iiya sa terminal. Sabi sila ako nag-iiya. Ay, daro ko yung tungkap. Grabe talaga pagtungkap. Totoo po Kuya rin, eh. Totoo.
Follow up ko bukas kuya rin niya eh. Hmm. Hindi pa sa pagkain ko to. Kagumit ko yun, hindi ko naman sa iyo. Palipas. Lechon kawali. Nag-ihin pa lang. Yung ano ng kare-kare. Lechon kawali tsaka tuwalay lang. Hmm. Balat ma. Wala. Mix yan. Ako na to, beef. Beef kare-kare tapos si mix. Lechon kawali tapos tuwalay. Dalawang klase ko na. HBO na dong. Hello, kain po. Ano na to eh? Breakfast. Ngayon ko lang ito ulit natikman yung kare-kare. Taon na. Kada, una, lechon paksugin ka na, sabi ka naman. Ikaw na palit ka na. Ano ba yung kare-kare? Sabi mo ah. Tikman ko nga itong ano. Labakara. Tuwalya. Ang gusto nyo nakalima namin. Ha? Sining yung alas 6 pa sana. 6:30. Kato na kanda? Mas kaya. Ha? Aangkas. Ba't siya matubalik ako? Pero Tapos pagtunan niya sa kuwa. Ba? Sa ban. Ban na rin ang nagkintuan. Kaya hanggang mag-traffic ka rin. Baka lagi yung mga kapitid. Baka nag-video ko sa mga. Doon sa Bangawan. Ay, Domingo. Kadaw nyo nila. Domingo. Kadaw nyo nila nagbibideo. Alak day pag Domingo. Pala. Yung kadaw nyo nagbibideo. Tapos nag-iinom naman kami. Hindi pala yun ngayon. Wala ba nyo na yung inom mo? Kato ko na to Sabado. Ano naman. Buk na nakatrapot sa bago. Ha? Buk. Ayos lang sa tapos. Tuwalya. Ito ba? Ito ko pagkalot to. Pag una ko, apon siya magbubukas. Apon. Kaya una, nagkuha na yun, sekretar na yun. Laguna. Yun na kung makakos kung mag-uwasan. Ito na nila. Gagara ay nagpupudpanda. Paano lang? Ako na nagpupudpanda. Kato? Ako na. Minok na lang. Si Otto, tinawan ko to sa Bado, tapos tinawan ko sa Antado. Ha? Si Otto, tinawan ko sa Dabado, tapos sa Tuwan. Sarap mo, tambay na to. Tumang ka tuwan. Naroon ako, bakal mo si Carrillo ha. Hindi mo niya ko yan. Amin. Ano gano'n mo? Wala ko na. Hindi ko na kaya. Wala lagi. Ano baba? Kamuyaman. Ka-story. Sino pong mga nito ulit sa bato at tropis? Puti. Magtutunan ako. Dala ko nga tanay, ito ko nga bumili sa daputi. Pero nabinibig, gunting ang sanatan niya po yun. Tapos sandog. Pero nga, ba't ko yan? Gusto kayo kung mabiyamin. Kapit ko baka lang ito. No. Sira kay Paidok, sira ang kulguboy. Mahindigan sa puti, amoy nera sa school pag ako iyanan, okasyon. Basta puti. Ano ba? Dito. Isilitan. Yung silit. Sorry. Masilit. Yan. Magpada ko lalo. Ito ko sa dara ko. Sabi na ulit, danuan. Wala ko lakaon.
Sige kita, basta lang ito. Sino ito balaw? Mga sinaya po katrabaho ko ano. Naim. Kain. Magdan tayo ng ano, appetizer. Para Sili. Camera arban, sila. sugkin sa gatos na din, ikatumpok pa yan. Galing na buyo. West from the Bicol. Mahal kaya dito, sabi ko, mura na mahal ditong sili kasi ito na ba? Dadating yung Pasko, mahal na ang mga ano, sibuyas, ang mahal. Pasok kayo. Ingat kayo. Salamat kayo rin. Kaan po. Bago. Naman dulo ko na buwan. Mag-uong. Sadi kaya nagiging independent ang mga ikinsadi. Manila kapag kasakit, oh, bili ka ng ayamasal mo doon. Bili ka doon. Hindi nakakain dahil paugasan. Minsan, di ka pupas ka na. Ako ka na to, kundi mag-i makapag-ikinda. Kailangan mabakalan. Ay, ibakal mo nga kita nung magbakal na nigas ako. Sabi sa to, sarap isang sangama ako. Isang Having viewers, hindi, yung bakal. Dira sa naman sa to, kaya mga bakal bukas sa araw. Mga type out. Ang balas mo type out. Siyempre, mas convenient kaya ano. Ibig ito. Gusto ka mag-ibawin. Gusto magluto ka, oras sa buwan. Hindi ko na kaya. Hindi ka tayo pa. tagal gandong dalawa di ah. Nilabo mo kaya ano. Hindi na. Iluwan siya. Dahil may mga upload ka ba? Hindi kasi notify ako sa... Bibihira kuya rin yung mag-upload. Bago ka upload. Kahapon. Kahapon lang kuya rin eh. Isa-isa lang. Isa. Nung nakaraan meron. Kahapon lang. Wala. Kuya rin eh. Kahapon lang. Mamaya mayroon. Sobrang ano, dalang. Kasi nabisi nga talaga. Busy. Grabing ano. Walang pahinga talaga namin sa biyahe. Pag nagpas ng naga, Mm. tulog na eh. Ako nga, wala pa na lagi, tulog na. Dapat mag-i-edit ako biyahe pang patulog. Di ko pa nga, naisip ko pa lang na mag-i-edit ako, inaantok na ako eh. Wala na. Sa alamid, wala rin. Baka nag-ano yun. Baka nag-ano kuya rin eh. Pinapaganda niya yung ano. Ako Yung busy vlog talaga niya. ako. Parang bansa ano. Kaya sa lang. Ano? Parang. Bakulod yan? Bakulod City. At viewers, dito na kami Maynila namin. Lawin na kami mag-Bicol. Naantok pa talaga. Baba na. Susulitan na ano niya. 1 day. Hmm? Kung sa tamang pamilya, tubod naman ko. Okay? Yan naman talaga. Yung flavor. Dapat naman binasa. Hindi na naman ko. Magasayan kami. Palitan ko sa amin. Palitan ko sa amin. Yung gusto kong ano, franchise. Big Bro. Grabe. Kauno kan, sasikat kan.
Ay, talaga? Mura yung Big Bro, pero grabe ang Quality. lasa. Quality. Mahal kasi. Hindi siya na ano. Quality yung mga ingredients. Ano? Kaya man nakatago ako. Nakatago ako. So, Ate Bidang, pagiging kain hindi po. pinababayad. Jason, si Ate Bidang. Bidang kaon. Hindi na kami Manila nang Kakagising lang, kain agad. Antok-antok pa. Balik na yung mga ano, yung artista. Ang main character. Kari-kari. Ulam namin at Bidang. Bala ko no. Bisa natin. Kaya kasi ang araw na wala kayo, vlog. Yung Ano? parang Jason, basic katindahan sa alamig talaga wala din. Wala po. Kaya, yan. Wala. Dito kami sa Manila namin at Bidang. Sunod kaya, after pula mahal. Okay lang, Kuya Rin na walang upload. Kasi hindi talaga kaya. Bawi na lang sa susunod. Na habang buhay. Sunod-sunod din kasi yung mga nangyayari, Mm. nangyayari kasi kaya rin eh. Hindi rin talaga inaasahan. Kaya puro live yung mga ano. Hindi rin kasi parang Jason makapunta doon sa ano. Kay Kuya Noli nung nakaraan kasi nga parating baha. Hindi kaya. Hindi ko kung ano dito ka. Tapos si Kuya Rene. Nagawa mo. Hindi kaya. Mahal yung pahinga namin doon yung biyahe. Grabe yung tulog ko talaga. Nagising ako nandiyan sa Cubao eh. Pagsakay talaga, pagsakay sa bus. Nagising Sabi ko na. mag-edit kaya ako. Antok. Binitawan yung cellphone, nahihilo ko eh. Tulog ako. Ay, nagla-live. Ay, Oo. nagpapayag pala siya araw-araw. Ako hindi araw-araw yung live kasi Hindi kaya, antok. hindi kaya nung ano. Eh, Kuya Jaime, Kuya Jaime, kain internet. po. Kain po tayo. Dito na kami Kuya Amy sa Manila namin Kuya Amy. Kain po tayo, Kuya Jaime. Kare-kare po yung ano. Grabe sulit ang 200 mo sa kare-kare. Punong-puno dito, oh. Puno. Ito, oh. Wala na may lechon ka. Puno siya. Tapos, ang daming gulay. Tsaka yung karne niya, ang dami. Tapos, ano yan eh. Niluluto sa harapan mo mismo. Pahinga muna, Kuya Rene. Ingat Muna. kayo dyan. Opo, thank you, Kuya Jaime. Sabi ko nga sa kanya, check up. Pahinga muna kami dito kahit isang araw o 2 araw. Para ma-recover talaga. Ate Badang. Hello, Kuya Kuya Rene. Rene, hello, sabi ni Ate Bidang. Hindi ko talaga kayang kauno na argadi, ano. Kasi parang umaalon eh. Pero nyo, yung puyat namin, yung puyat ko. Simula nung paglamay. Ate Bidang sabi ni Kuya Rene. Paglamay nung tito niya. Tapos pagluto nung last night, tumulong na ako dun. Tapos, pag-alibing, hindi lang tulog to nun, nag-drive ako. Tapos, okasyon na nung piyesta, dugtong na. Fiesta, kasal na yung pinsan ko. Grabe. Review nilo. Shoutout sa lahat. Lula ka ako. Franchise ko kanino, 300. Bako ay yan eh. Pero 10 times nga ulit, tanig. Busog. Hello sa 9.
Hello, Kuya Jaime daw, sabi ni Pwede sa pangdawang turaan ko. Para sila sa flavor. O kasi yung cream, ada ako adit this cake. Ano dyan? Masarap doon ang ginaan ko amin. Ito pinakuha mo. Mga alas 3 na Samsung doon na sila. Ay, nagaling sila, nagaling. Oras. 2 hours kang push na sa gumapay. Mga alas 3 sa tanong biyahe sa alas 4. Naantok na agad ako. Tutong ka na tulos ako. Pagkakapanok siya na. Kalubat ko cellphone ko. Ako ito pagpadrive mo na ako chinto niya. Mig- Pakulbo. Yung katoto niya. Nag-iba si Takoy. Ha? Hindi po siya ito kayo. Kuya Benji! Kuya Benji, kain po. Kare-kare. Kaon! Kaon. Kare-kare. Ulam namin. Kare-kare. Ano? Mix siya. Lechon, kawali. Tapos, Labakala. tuwalya. Labaka. Daming laman niya. 200 pesos lang. Tuwal yung gamit na. Tuwalyang super lambot. Tapos, lechon, kawali. Lechon, baka to? Ayoko. Di ah. Alin? Ang Bacolod City hindi na City of Smile, City na binabaha na. Baha. Di Kuya Boy sa Mm. ang bakulit sa Kuya. Sorry sa Bacolod. Akala ko sa Iloilo. Hindi na sa bakulit. Hello, mag-visit ako sa boat ng amo ko. Ay. Boat? Ano yung yate? Boat. Diyan pala kuya rin na si Bayaw eh. Bacolod. Hindi ko alam kung saan sa Bacolod. Baka sa Pero may pinag-mention yun. Baha. Kay Sa city din yun eh. Baha talaga. Sa Dumarano Aman eh. Kaya pabayad ko. May dala kaming ano. Ito oh. Mani. Mani na ano. Galing sa piyestahan. Hindi ko pa natatanong kung saan. Akala ko nga sa Cebu. Sabi ni Bayaw, nandun daw sa Bacolod. Akala ko nga dun Iloilo eh. Bacolod eh. Yate, Yate. sabi na eh. Yate? Ang ano pala? Ang yaman ng awa ni Kuya. Para saan si Kitty? Hello, Zoe. Kasi si Zoe parang, wait lang, di ko nakikilala eh. Nag-iba kasi yung pangalan ng ano. Wala na sa ano. Nasa amin po. Nasa Maynila po kami. Hindi ko siya nakita kahapon. Bago kami umalis. Tulog na yun, bagsak yun. Hindi na kinaya. Magdamag ba naman? In-enjoy ang So buhay. nag-asikaso ng ano? Kasal ng kapatid niya. Si Kuya Hawk ba yan? Bakit iba yung pangalan niya? Hindi ko talaga nakilala. Tinitingnan ko yung profile, ang liit kasi. Kuya Hawk ba yan? Eh, bakit iba ang pangalan Kuya Hawk? Idol bro, Hawk. Si Kitty. Pinangalanan niya ni Kuya Benji na Katie eh. Kitty Duterte.
Kamukha daw. Hindi yan si Hook. Ay, hindi ba si Ho? Kuya Benji, hello daw po. Si Kuya Bern? Burn ka. Si Kuya Bern ba yun? Diba na kasi ang pangalan na lumalabas dito sa ano eh. Parang si Kuya Bern yan. Hindi. Iba yung pangalan niya eh. Hindi ko pa naman mapindot yung profile. Hindi makita. Nalita akong mag-live. Dapat kanina pa nag-live. Kasi itong live na to sa ano na to eh. Para na to sa December na. January na Hello, kita. Megan. Ay ano, January na. Ay, Cut off na. cut off na pala. Oo, cut off na. Tapos na. Tapos na pala, panibago na naman. Para ang Tapos na bilis yan. ng cut off. Tapos na yung challenge nila Kuya Noli. Tapos na ba? Akala ko hanggang ados pa yan. Wala no? Ados, mag-announce. Plus na ngayon. Malabo si Bern yan. Malabo siguro. Pakilala ka nga po. Nalilito na ang madlang people. Ako rin nalilito eh. Hindi ko kasi mapindot yung profile eh. No? Agos ng alcohol no? Lawat ako sa alcohol. Gusto ko mong lawat. Ato na sana ato cotton buds mo. 11 viewers. Hello, Ate Jenny. Kaon, Ate Jenny. O si Ate Jenny na ako sigurado na Ate yun. Jeannie. Ato lang. Hello. May na Ate Jenny kaon. Shout out. Ate Mane, galing sa piyestahan. Inahanap ko sana Ate Jeannie yung ano, yung dessert na ganito. Oh. Yung ganitong dessert. Alam mo natin Jeannie yung dessert na ganito? Kaon, Ate Jenny, kain kayo ulam namin Kare-kare. kare-kare. Binili. Ate Jeannie, hello sabi ni Kuya Jaime. Kuya Jaime, hello sabi ni Ate Jeannie. Nasa ano yan si Ate Jeannie ngayon? Nasa bahay niya. Tapos na yung bahay natin, Jenny. Hindi pa. Ano naman yung dessert? Yung ganito ba yung rock and roll to the world. Kapal. Rock and roll. Maluya. Piniprito. Maluya ko kan. Kumbaga uso ba yun sa Bicol, yung rock and roll. Dessert. Dito nakaparking yate namin. Kaninong YouTube yun, Kuya Benji? Baha pa rin Ate Jenny. Nung nakaraan kasi ang lakas ng ulan eh. Kinilig mga viewers ni Vince Ate Jenny. Bakit? Paamo masiramad ko. Siya magururupok-rupok pa. Buwayan eh. Kasaba galaan. Made of kasaba. Yung rock and roll eh. Tapos nilalayad sa doon sa batag. Binubulad. Binubulad. Ginugupit. Baha ba dyan Ate Jenny? Kasi nung nakaraan umulan eh. Sobrang lakas ng ulan bago mag-fiesta. Oo nga po, Kuya Jaime, kilig silang lahat. Naihi nga si Badit eh. Kaya Jaime naihi si Badit.
Nakaramdam ng ihi. Well, viewers alone. Maramraman ko pag nakikipista ako, ibubals ako sana. Ay. Sincero mon. Ay, thank you, Kuya Jaime. Thank you so much po. Thank you po Kuya Amy. Thank you po. Salamat. Uy, na. Saan mo sana? Thank you. po. Ate Jenny, di ka kadi magbubol sa Ate Jenny. Ito mani. Alam Maluya, niyo ba ano po? maluya ko karak enrolan ay. Ang man paborito ko man. 14 viewers hello. Ha? So ano ba ga, iba-ibang kulay tapos Balingoy. binubutangan sa asukar piniprito. Thank you bro Jaime, sabi daw ni Kuya Renan. Balingon. Dinirin. Favorite na may asukal. Hello po sa lahat. Uy, dumadami na tayo. 14 Tapos na. lalagyan ng food color. Hindi parang niluluto siya, lalagyan ng food color. Tapos, Pwede di. kaya Teddy magandang hapon. Para sakit misis mo. Sa polyps po, Ilong. tapos na po mag-surgery. Na-opera na siya. Nung atres. Follow-up check up na lang. Malawya ko ti sa mani. Tatagyawato na ko. Ay. Bro, rin niya. Pinag ko yan. Rock and roll talaga Salamat si Kuya Ate Jaime. Jenny. European si Sir Jaime. Naantok pa nga Ate Jenny. Pagkagising ko kakain na. Grabe kasi yung grabe yung nangyaring puyatan nung November. Hello po, buti din nyo naabot ang rally dyan sa Manila. Pati rally, hindi natin alam na meron. Magkano rally no? Kailan ba yung rally? Rally? Upa? Rally daw? Ano Ay, ba? po. Huwag yung po nalabos ng tato. Kaya kamo. Kainit sa Tuloy-tuloy lang ang gamutan para gumaling. Thank you po. mga Gusto ko taho na green. Ay, naku, si Ate Jenny na naman. isa kampo. Ito, Ano ko yung polis? kare-kare. Sauce ng kare-kare, Ate Jenny. Ano po rani? Ate Jenny, sauce ng kare-kare. Wala tayong taho ngayon. Busy na daw si Kuya Julius eh. Nung nag-live kami nung nakaraan. Nung piyesta ba yun? Piyesta? Bistang gabi. Alas 4 na ng madaling araw, nag-live kami. Pumasok si Kuya Kaya bumungad Julius. ka agad. Taho. Bumibili agad ng taho eh. Busy Ay, daw yun. naputol-putol yung signal eh. Busy daw si si Kuya Julius sa work. Ay, Zoe. Kaya bibihira daw siyang pumasok eh. Oo. Sa mga live. Pero nakikita ko to sa ano na eh. Yung naka-challenge ata ako. Tapos ngayon, follow-up check up po. Kuya Zoe. So tibak ko, sari na tabi, migpas ko na basang udan na pumasok pong perming baha. Bye sa natin Jenny, puputosan pa. Tapos na yung fiesta, medyo makarelax na, makakagala na to si paring Jason kung saan niya gustong gumala. Baka makapunta na dyan Ate Jenny, kaso baha nga, iikot ang layo. Sa Bacolod kasi dumadaan, medyo malapit lang sana. Ilan taon ka na po ate? Bakit agad? 32 pa lang ako, pero nagkasakit na ako ng una nung 16, 15 ata, 15 Bumalik years lang. old. 16 years old siya, na-operahan na siya ng ganyan. Naoperahan na po ako dati noon. Tapos bumalik lang Bumalik. after. Ngayong 32 na siya. Kaya 15 years din.
Bago bumalik yung sakit. Pero ano na yun, sabi na din na talaga ng doktor yun. May chances talagang bumalik. Kaya hindi na rin ako nagtaka. Ako naglalangoy na Judy Ann. Judy Ann. Judy Ann. Baysa na Ate Jen. Naghanap kaya kami Ate Jen, so padis talaga na kulay red. So pinabayad kaya kanimo ni Jason. Daad to kapadis, di ko natuturakan sa kapadis. Ata nag-uno na to, naggayon-gayon na. Ah, ito yan? Bato? Baysa na Ate Jen, tayo anap takaod ma. Pakatapos ng follow-up check-up. Dapat pala kahit magaling ka na, need pa rin ng follow-up check-up. Opo. Kaya yung gagawin po ngayon is kailangan may monthly ata, monthly check-up. Saka, pagkatapos yan, may opera pang susunod. Yung tinga niya naman. Kasi butas yung eardrum niya. Yan. Tagpi na yung katawan ko. Yan talaga yung dapat ipapagamot namin din sa PGH. Yung tinga niya. Kaya nabutas yung eardrum. Kaso pag tingin dun sa CT scan niya, nakita yung polyps niya bumalik. Kaya mas inuna ng doktor yung polyps kasi delikado daw yun. Tapos ngayon, kasi nung unang follow-up check-up, tinanong ko kung kailan yung opera ng tenga niya. Ngayon daw malalaman kung kailan nga ba. And yun sa gusto ko kayong ma-experience magsukong kanso may ipit albot. Ngiri. Baysa natin, Jenny, taanapan to talaga. Kaya tumatawa na si Ate Jenny, nagtatype niyan, pero nakahigayan dun sa plywood. Nakita ko yan kanina dun sa live ni Vicente. Nandun ako sa live ni Vicente. Kaya viewers lang ko eh. Nakahigayan dun sa plywood na putol. Yung bahay niya. Kaya doon. Malapit na yung mansion natin, Jenny. Malapit na ba? Hindi tayo masyadong updated eh. Bulukan na nan. Bulukon. Yung sa Parangisi. Itong viewers lang. Ate Jenny, kailan ba mamamanhin bills? Nakita mo pala parang Jason yung kilig moment. Opo, nakita ko. Nahihinga si Badit. Si Vicente pinagpawisan. Totohanin na ba yun? Mm. Totoo ba yun? Parang totoo na talaga. $100 plus yung nanonood dun sa live niya Vicente, nagising ako, tinignan ko, nag-pop up. Nakahiga nga ako ngayon dito sa plywood. Matatapos na, di balik ko pag nag-ugbon na oray ko. Congrats Ate Jenny. Bulukon nga na yung kamo ko pinukpok. Hindi biro stress ka magpabaloy. Grabe nakaka-stress. Kami nga Ate Jenny kahit walang bahay na stress. Pagorogate ko. Opo Ate Jenny. At least mansion mo maano na. Babayaan mo na swimming pool mo. Ay, malayo yun. Na, Judy Ann. Malayo yun. Malayo Yung yun? bahay nila dati. Ay, May mga lumulutang na Judy Ann. pero at may parking space ka natin. Jenny, pwede kang doon, magtayo ng maliit na pool. Tsaka isa ka presko sa to ay. Magatol sa lahat to. Huwag biglain. Baka daw. Totoo yun, totoo na. Ano pa? Huwag biglain daw. Bakal numugo.
Magatam sa nato siguro, ano, Tajini. Arin. Diyan, pa nagpabulay ni, ano, likod ka na, ano, mulinuan. Di chances. Tatarban ok, no? Ano di? Baka di man. Abot nga sa kanila yung mga, ano, Ano? alikabok ng galingan ng palay. Mga dahon nun, puro mga alikabok eh. Magkano ka na lang Ate Jenny, pabakod talaga. Bakod ng mataas. Yan ang pinakamalaking galingan ng palay dyan sa bato eh. Ah, Chances. yung kay Badit din, malapit na din. Matapos, Gandang din yun. nagsisimula pa lang din sila. Magkatabi lang yun. Yun sa na-imagine ko, garak-gatak natin Jenny yan. Ngayon lang tayo nakapag nung fiesta nag-live kami, madaling araw na eh. Kaya kahapon tulog na tulog talaga ako sa bus. Ibig ko yarin eh. Ay, okay man ko. Nambok mo Ano naman. ko man natin Jenny? Yung kaya mga dawon baga natin Jenny. Subi daw, God. Ano sinasabi mo? So, apa? Buko sa mga kalbo. Galing sa ano. Bagay, banggaman sa mga ano. Mga alaman. Kapag end ko kasahan. Bagay, ako ulit ko kaya kasahan talaga. Nadumaan kami dun sa damuhan. Grabe makatip yung mga damo. Yung alikabok. Mag-fiesta po ba sa inyo puro maanghang ang ulam niyo? Yung iba po, Depende. Depende po. Yung kaldereta, yun ata yung nila, maanghang talaga yung eh. iga doon, yung manghang. Alderita hindi. Pag-aranin na, uuyupon ko pa yan kay Badek. Likod lang talaga sila eh. Gawa kayo dyan Ate Jenny ng mini swimming pool. Diyan saan? Pero din na saan binabaha kanda? Hindi na, malayo na. Layo na. Depende pag umapo yung sapa. May sapa sa kanila malapit eh. Bakod lang katapat niya. Pero mataas naman yung sa kanila. Mataas. Pero may tendency pa rin bumaha. Siguro sa sapa yun. Doon kasi sa amin, malayo yung sapa pero... Kuya Alfredo Lipa. Hello, Good Kuya afternoon, Kaparin Alfredo. Jason TV at si Mrs. Mo. Nakain Nakain na na lang ako ako ng ng- lutong bacon na patatim. Sobrang anghang. Oo. Lahat ata doon, pwede maanghang eh. Taga saan ka po, Kuya Zoe? Liga doong maanghang doon pag piyestahan eh. Di naman dito nabaha, safe naman dito. Safe na safe. Di naman siguro nag-aapaw yung sapa. May sapa, maliit lang yung sapa. Kaya goods na goods pala Ate Jenny. Sobrang matatahimik na ang gabi pag sobrang ulan. Kaya, dawa sila sinuludan ni Kuya Nono. Tara nyo sa kapitbahay. Iya, saan ba yan si Badit? Nandyan din sila Badit. Shout out kay Kuya Nono. At shoutout sa 14 natin viewers. Masaling viewers natin. Shout out dyan kay Ate Bidang. Gagawin ko muna ang isang kwarto para pag may masamang panahon dito kayo matulog at yung igamit na doon.
Tama yan, tama yan. Ate Jenny. Para di lumilikas. Tamang-tama Pasal talaga, mo Ate na Jenny. ako sa Mall of Asia. Bago Bago umuwi umuwi ng ng Bicol. Sabi ni Kati, di ko saon. Ano daw? Uuwi yan si Kuya Teddy. Mm. Cebu po, minsan nasa Samar, Waray at Bisaya. Salita ko, ibang salita, Bicol, naintindihan ko. Ay, sabi ni Kuya Sam. Maganda dyan sa kanila, Ate Ate Jenny, Jenny. Ang badi. balit, sipag lang tanim sa paligid, may Oo. ulam na. Ay, Kuya Jesus Sario, magandang hapon po. Malawak yun sa kanila. Magtanim ka dyan ng balingoy, kamote, Hindi, sitaw. sitaw. Sitaw, yan. Ngayong ngayong December hanggang March, tutubo ay mamumunga ng husto dyan, pipino tsaka lettuce. Mabubuhay ang lettuce sa atin pag gantong season eh. Taglamig. Taglamig. Lalo pipino. Maganda pala magtanim yun, sari. Sari. Kasi malamig. Ano sa'yo? Iba na. Ulit? Iba na. Sige na. Tulog ata sila sila Ate Cherry. Silent viewers lang. Ate Cherry! Kuya Benji. Kuya Nasaan na Benji. si Kuya Benji? Andyan si Kuya Benji. Kuya Jagger. Si Kuya Born kaya? Kuya Born. Kuya Hook. Ma'am Maria J. Shoutout po sa inyo lahat. Kuya Jojo. Shoutout kay Kuya Jojo. Si Kuya Jojo pala hindi Maganda tayo magtanim lahit. Kahit nga boto ng baboy. Ito yung nanim mo tumutubo. Namumunga ng kambing. No, tuloy ako Ate Jenny. Marakita natin Jenny Siton. Iba itanong mo Ate Jenny. Iba ang magbubunga Ate Jenny. Tatanong mo lang ni Kuya Nuno Siton. May follow-up check-up pa po Kuya Alfredo. Pero okay naman po. Ox na ako. Parang Jason yung gisado dyan. Ay, gaysano dyan, pamangkin ko ang gumawa Oh? na architect. Diyan sa, doon sa Bicol? Sa Eriga po, Kuya Jaime. Erga, yung pinuntahan namin nila, amin sa ni Katie. Sa Eriga po. Sa Eriga po ba Kuya Jaime? Ano oras po check up niyo bukas? Anong oras nga yun? Kasi maaga tayong mag-ano dyan pipila. Kuya Teddy. Maaga po. Ulit ang pila. Ganun pa din po. Yes, ko, yes. Oh, grabe. Yung architect ng Gaisano. Pamangkin pala ni Kuya Jaime. Sa Eriga. Masarap mamasyal din. Konti ang tao eh. Tsaka grocery sa baba. Ang lawak. Malawak. Sobrang lawak ng grocery store sa baba. Nasa baba may taekwondo. Kasi pag doon si Bibi enroll ko, sigurado magastos. Hindi sa lang. Doon na lang sa Bato, San Malapit Vicente. lang. Kasi yung kaibigan ko, yung may-ari ng wifi, nagkamali daw siya na pag-enroll doon sa anak niya. Nagtanong ko sa kanya, doon na lang sa Bato, doon ka na lang magpa-enroll kasi pag sa Gaisano, magagastos ka. Busy na ngayon si Daddy Jojo, maraming obligasyon, busy na rin siya sa trabaho. Kaya pala, Oo. itihirap natin siya Pero nagsa-silent viewer siguro Ate Jenny, no? Oo. Sobrang busy na. Wala si Ate Marlene Pasok Sila Ate nene Marlene. po, nagbabantay ng tindahan niyo po ngayon. Opo, Kuya Teddy, sila po. Sila muna po. May dito may pinadala na pansit si si Nanay Shoni. Kay kapatid ni, dadalhin sa kapatid ni Kanuli. Siya daw talagang
Architect ng Gaisano, Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, nga pala. Malupit pala yun. Ang kapila. Magaling pala yung pamangkin mo, Kuya Jaime. Ano yung tanong niya? Maganda dun. Dami ng pansit na to. Dami yan. Puro pansit ko nadala. Oh, puro pansit ata. Tinanong ko naman si Vilma eh. Puro pansit daw yan. Bukas ata kukunin niya. Kukunin nila. Oo. Hindi ko lang kung paano. Kung ibubok na lang. No, ibok na lang kasi medyo ano dito. Paano ibubok na? Yan. Hmm? Dalawa. May dalawang ka? Ano? Tupoon. Ito mismo? Seven. Bulacan. Sa recto. Isa recto. Wala ang Bulacan. Wala kang mahal. Dami yung pagkakot kung saan ang dasari. Pasat na lang. Ilang ako na buhay na din. 11 viewers, hello! Ayan, may puhunan na ako para sa January. Thank you kay Kuya Jaime. Sa pakulay Kuya Jaime, thank you. May ano na, puhunan. Bukas na yung papasok para sa ano na yun. January na ba? January na yun. Pero ang bilis nung cut-off na. Bilis mo. Mabilis kasi, di ako nagbablog. Wala ako sa pabahay. Pero kung nagbablog ako, parang ang tagal niya. Eh, kailan lang tayo isang buwan na rin tayo eh. Sabi ko, baga. Kaya na tayo umuwi. Parang mahiluya na di angin, no? Kaya puwan ng ugasan. Oo. Hello sa 8. Ganda nung biyahe namin kagabi. Parang lumulutang daw. Pero ako di ko naramdam. Bagsak na bagsak. Seven viewers daw. Bisita ka kita tukan taki ko ah. Payjon pa ka ta. Tapos ano? Taglit mo sana, tapos balik mo sa kita natin. Magatol. Maranyaki. Oh, Ate Cherry! Dito na kami, Ate Cherry. Watching, hello Kuya Rene. Inisa-isa niyo talaga lahat Good morning, Ate Cherry. Ay, good morning. Good afternoon, Good na pala afternoon na. sa atin. Antok-antok pa, Ate Cheng. Inisa-isa talaga. Inisa-isa ni Ate Kakatapos Cherry. lang namin, Ate Cherry, oh. Silent nga siya, alam niya yan eh. Oo. Kari-kari. Oh, Benji. Parang pabagsak na naman yung ulo ko ay. 10 viewers. Yan ka lang, mamaya ka na matulog. Mamaya ka matulog. Parang antok ulit eh. Kulang pa talaga yung mga tulog natin. Kasi bukas maaga tayo. Silent ka pa dyan ha. Tol Julius. Busy talaga sila. Pati si Ate Maris. Tawa si Ate Chiri.
Saka silent viewers din sila ate Maris. Kuya Ruben. Kuya Ruel. Kuya Ruel. Kuya Billy. Pag nagbabayahe talaga ako namamanasin pa ako eh. Nakaupo. Ilang oras nakaupo. Parang, Ako, inuunat ko doon sa silong. parang Sino? hindi. Parang, Sinisiksik ko. parang pag ano ko, hindi nagkakasya yung tsinelas ko eh. Namamanas siya. Pag nasa biyahe, ang taba ng pako. Parating nakababa eh. 11 viewers, hello po. Mega love shoutout. Ano, matulog na? Okay. Updi kasi mata ko eh. Nakikinig lang. Hindi kinig na. Buyat siguro yan. Ito cherry. Chuchun lang sila pag hinahanap na. Kala ko kasi tulog pa si Ate Cherry. Ikaw talaga Kuya Benji. Yan. Buhay na yan si Kuya Benji kasi may maaasar na naman siya. Si Kuya, ano, si Kuya, Kuya Bern wala. Kuya Bern wala pa. Kuya Hook. Ay. Kasi ang dumi na nag-vlog. Ha? Vlog mo. Na? Tawa ka pa sa akin. Ay. May rooms, may rooms. Eh? Ayaw ka. Ay, takpo mo nga ito. Tapos mo na yun. Tapos Ano takpo lang? mo. Ha? Tabig ko na kay Kuwan. Hit viewers, hello, mega love shoutout. Kuyan ko, tugaw. Hello sa 9 viewers. Basura na. Tapos sakpan mo dito. Sige, oh. Ito pa, oh. Nantok-antok pa talaga. Kuya Bern, tulog na yun. Tulog pa ba si Kuya Bern? Baka tulog nga. Hindi ko na-edit yun. Alin? Kanina sa mag-edit ba ako? Ayun, tulog na. Tulog na lang. Para may upload. 1:30 AM na sa kanila. Oh. Nag-uusap lang sila. Tune in na ba? Tayo. Kuya Benji talaga, oh. Kuya Benji, laging... Di siguro ito natutulog. Kuya Benji. May sa ano ata yun si Kuya Benji eh. Kahit, ay sorry. Kahit anong oras Kahit kami anong oras mag-ano, mag-live. naka-tune in. Walang tulugan siguro ito kay Benji. Siya nga yung may sabi kagabi eh. Kita nga ni Kuya Germs, walang tulugan. Oo nga. Parang inaantok. Nung piyestang madaling araw, nagising yan si Kuya Benji eh. Lahat ng live. Tune in. Dahil pang account. Ha? Dugol-dulad to? Umuulan-ulan pa dito sa Maynila eh. Ano ba secret mo? Sabi ni Ate Cherry. Yari. Si Ate Cherry naman yung bumabanat sa iyo, Kuya sige Kuya Benji. Benji. Lagot ka, Ate Cherry, pag bumawi yan. Pag pumalagi yan. Walang tulugan nga, sabi ni Kuya James.
Papasimple nga natutulog dyan. Yung CP ko kasi naka-notification lahat. Oh. Kahit na naka-notification yung Kuya Benji, pag tulog ka, Pagtulog magiging ka, di mo malalaman yun. sa mga live nandun, Kuya Benji. Walang tulugan. Ako silent viewer lang ako. Ano yung mas malaki? Meron ba rin? Hindi lang. Oh, yan. Pabait mo rin. Marutot mo na. Yes, ano, pabait mo rin. Kanina. Ano? Anong maganda yung style? Dali. Ano yan? Sarap yung mga tinanggal. Maraming yan ang babaklas. Gusto nyo hanggang sa animation mo sa sinagandang ko lang. Ito pa rin ang pakal ko ngayon. Kami po ito. Mga anime. Paano ka na? May dahil yung robot mismo. Pwede natin ko sa mga. Ate Rina, direct ano ginagawa niyo sa Manila? Follow-up check-up po tomorrow po. Follow up po. Hello pala kay Kuya Chef. Ayan na. Nag-ano siya eh. May mga ilalagay siya sa wall ni Ate Cherry, mga ganito. Mga design sa wall ng ano na. Nakita din kita kay Fragstar. Nagkakabukigan na ba? Marupot ay. Yung sabi ng side. Wala na. Ito magaling ako. Ano mo? Ha? Ito magaling ako. Hindi mo magkapatid ko. Speaker. Pakita mo Nakita din kita kay Fragstar. Tsaka si Jaime. Alam na alam ni Kuya Benji. Kumusta naman Ami yung pang-amoy? Okay na ba? Nakakaamoy po, minsan hindi. Pero Paano ka unti-unti din? lang bumabalik. Minsan oo, minsan hindi. Minsan oo, minsan hindi. Lamot na. Hindi na daga na magkaunta. Hindi mo na nananamit. Yung naka-premiere ko pala si Fragstar. Premiere. Walang tulugan, sabi ni Kuya. Kuya Benji. Walang tulugan. Tulog na sa biyahe. At si Kuya Jaime. James. Yung kumaga yung Hindi naman. Kailan naman tayo babalikin? Sana 2 months na lang. Para matagal-tagal naman tayo bumalik ng Maynila. Pagod sa katawan. Sana every 2 months naman yung sunod na check up. Di ba yung yung matanda doon, no? 2 months lang, 3 months. alin? Yung matanda na nakasabay natin. Alin doon? Yung follow-up check up niya. Matanda yung nakikipag-usap sa'yo. Eh kasi na-surgery na naman din. Kaya nga. Kaso pag sinabi na tuloy-tuloy lang check up yung tenga mo. Maganda nga yun para matapos na. Habang di pa ubos yung
butang mo sa ano. Ayun yung butang mo sa ano. Nagpasunod-sunod. Ano? Kulera po. Ay, sala. Nabaliktad. Yun. Nagdi-design. Ha? Lalagay ng ano, mga design sa kwarto. Oh, kwarto na to. Kwarto bahay to. Inuwan ay ano na yun. Kalendaryo natin na 20 pa. Ang walis na. Ang galing na. 20. Kami walang tulugan. Hi. Walang tulugan ami. Tulog na sa biyahe, tulog pa pagdating. Alam mo na matulog. Kalamang muna sa tubo. Mamaya naman na matulog. Magatas. Ay, may iso. Mabakalan. Pagupit yun. Ako sa nagpupalo? Hmm. Nagpupulog? Hag? Pulog. Ang nga, pakulit ka lang. Hindi mo na mo pa ulit. Ay. Pa? Pakulot yung sira. Kauwi ko diya. Sabihan dyan ako sa ina mo. Dito yung matistingan. So kuha ipapa-dreadlocks. Papa-fair. No? Galing pa ako na sa nasulat. Ang gatag pa. Dreadlocks. Ang gatag pa. Lucky winner! Hello! Sasha! Uy, maganda na yung place ni Kuya Shep. Ang ganda ng design. Ako pa, wala nang stress. Ano natin? Ano natin? Na nabibili mag-order sa ano, TikTok. Ano natin? Aesthetic. Yun na. Layo ng biyahe, Tijera. Hindi pala namin ito. Hindi pala nabubuhay. But, ito na natin. At sa taas. Ang maganda. Ang maganda ilagay sa taas o magkatabi. Hindi ka naman magbata sa kaso. Gusot ako sabi. Makareduce ako. I am strong. Tawag namin. Pilera mo na siya. Meron mo na sana. Sa ganun na ito, pangan nag-a-interest na ako. Di ba? Putang. Meron mo. Putang. Magliko pa. Gusto mo pa na-interest ka niya. Hindi ka Muna. Dingit. Hindi pa pwedeng magkuha. Interior design. Interior organizing shit. Interior and vulcanizing shop. Patanda sa ano. Saan mo talaga ako nagtulakas? Silapot na. Di ba ba?
Hindi, bumabit siya. Ano? 30. Yeah, pagbubok ko sa rin. Nagkadi ka ba yun? Masali ka natin pa. Bawal ka na sa iyo may dipaya. Ginagawa ni Anoy. Ano? Nagbakasyon sa nakita. Hinanay na itong bahay. Wala po. Palakan na, di na, ako, di inaano yung ano. Hindi ay tatakot ko. Awit na naman. Hindi kami sa mga unod. Hindi, tinarinig ako bilang. Aha. Tinarinig ako din ako. Hindi ka na ako. May helmet. Helmet siya sa nababasa. Ay, sa luwas. Ito na. Ha? Sabi na sabi. Ano? Hindi mo na di. Babarinahan pa kayo. Hindi ka huya diyan. Hello, 7 viewers! May helmet sa Nice! Nice daw sabi ni Ate Cherry. Yung design. Sinalas mo dyan mo. Kitang-kita pala sa ano sa video yung balik ko eh. sabit niya. Ah, Hindi ba? pag ganyan pala eh. Nasa hulog. Video. Pasabit. Oo. Ito. Pasabit. Hindi, ada iba pa. Dan, okay. Tingnan ko ito, ayaw ang dami siya. Get viewers hello. Pinibutan mo. Ano nga helmet kaya? Nababasa kaya na helmet. Ara, wait. Hindi naman pagbaro na. Dala mo ako baro na. Nababasa naman. Helmet kasi nababasa na matitip ko na. Hindi takot. Pero mo nakita kayo. Repairman. Ano mo nakita kayo? Nakarod-garo ko. TikTok. Nasa pulis ko. Ikaw, di kabakan mo. Padaan. Barato mo ito. Tama ito 100. Ibang-iba na sa paningin. Uy, walang tulugan. Natutulog na naman Ate Cherry. Nalalaman ko na siya. Natakit ang preparasyon sa tarot. Nalalaman mo. Natutulog na naman. Ako na matulog. Hindi tayo takot kayo. Umalis ang tao. Uy, walang tulugan. Ligo na nga, para ano. May, tapos na. Hindi ko na sabang pa. Kasi yun yung kinaligulat ah. Hindi ko man gusto na sa Pilipin to, hindi ko man gusto na sa Palingon sa ano, pero hindi ko man nagabutan sa mga nagabutan na ito. Naman ako barin mo. Marami ko dito. Miss Rina Direct, hello po. Sabi ni Ate Cherry. Diba, pwede man sa to, pwede ko sa to. Oh! Ito, hindi naman po ko. Sa pinto. Talas. Hindi, maganda talaga ang sabi. Hindi mo na, tulog ko tayo. Tanggalin mo to tornilyo to ah. Amo maipalit saan. Sabi, Oh. Testing mo muna. matiting ko. Tanggalin mo muna, ikabit mo muna yan. Yan. Hindi, bubutang ko sa ring siya. Ring. Siguro basketball lang, sana ba yun mo? Ako ko sa bubutang na rin. Hindi. Ano yung pag nag-vlog ka, makita. Ano basketball, football lang. Hey! Yung natutulog. Bumakang nila.
viewers. Sarap na uli matulog niyan. Oh, natutulog na naman yung Ate Chero. Take my hand. Tatawa si Kuya Benji. Ikaw ano? Balik. Kuha ko na lang. Patuturo na ni Kiwan ng application. Pasal man ka na. Ah, Ate Cherry. Thank you po, Ate Cherry. Maraming salamat sa padilaw. Hanggang sa narka sa sana. Oo. Ano? Ang dami. Kaya mo? Hindi naman nagutan yan. Hindi, ay butang po yan. Thank you, Ate Cherry. Oo. Thank you, Ate Cherry. Bangon kasi. Present mo Kuya Makbal. Thank you, Ate Cherry. Thank you. Sa'yo is. Nasa US. Ay, bangon. Bangon. Ano yan? Sabi Nag-iskuran. Nagtungan yun. Baba. Dali ako nag-vlog. 9 viewers, hello. Ay, Kuya Makbal, hello po. Nasa ka nga, walang tulugan. Pero sa nilong yun. Pwede. Sabi yan, pintos. Sabi lang. Para sila magkakal. Salud ka pa. Kung hato ang baloy kaya, nangyari sa TV ito. Oh, ano? Ayan, dumalo na. Marites natin. Basa mo, basa. Salamat, Ate Cherry. Sabi ni Kuya Hawk, yan na talaga si tunay na Kuya Hawk. Mayan eh. Yan, si Kuya Hook na yan. Parang pwede mo umaga. Hindi mo nasa mo. Hindi. Sa ito, sa nag-unod ko na. Kasi yung pangasaya. Dito. Yung kita lang yan. Bilang pa ano. Kung gusto sa natin. Tama. Animation. Kuya Hawk! Hi there! Ayun na mga friend newborn. Hello, Ate Chi. Sabi ni Kuya Ruel, aka Kuya Hawk. Islam Dangson. Damdam ko sa mo. Robot ako. Maganda. One piece. Tapos one piece. Nagkasali one piece. Ate Amilo di Jason, sabi ni Long time Kuya Hawk. Kuya Hawk. Wala ka Kuya Hawk. Yeah. Pasok Kuya Jagger. Si Kuya Robin, yung hindi na nakakaano sa busy siguro si ano, Kuya Robin Liboon. Masa mo? Lagyan natin ng toothpick yung mga mata para din makatulog daw. Grabe ang antok ko, Ate Che. Grabe yung ano namin biyahe. Diba halos 13 hours, diba ang biyahe? 12 to 13 hours. Sakay namin ng bus, Naga, gising pa ako eh. Tapos umili lang. Nakatulog ulit. Gising, nasaragay na, kakain. Mali ka naman. Doon pa lang sa unang gasolinahan, bago magnaga, nagising ako, nakaparking na. Unang ihi yung 10 piso yung bayad. Oo nga. Hindi nga, nagising ako, nandun na tayo. Pero ako gising pa ako noon. Ako di, tulog na ako. Gising pa ako, natulog ako pag alis ng bus, pag Oh. lagpas na ng Robinson, ganyan. Hmm. Tulog ako, nagising ako, nakapark na, kakain na, sa Ragay. Pagsakay naman ng Ragay, yun.
kwentuhan ng konti ng pinsan ko. Tulog ako. Tulog ka na agad. Tapos yun, nakatulog, sabi ko, hindi ko na talaga kaya, hinantok na ako. Tapos yun, may ano pa ulit, may terminal. Yun, hindi na ako nagising. Nagising na lang ako nung nasa Hindi nga ako na... Phoenix na. Uminto pa ba tayo ng ano? Turbina? Sigurado. Hindi ako nagising. Hindi mo nag-stroke ka mo. Nagbaba ka mo. Nagising ako, bumababa sila, pero natulog ulit ako. Hindi ko na ano. Tapos nag-alabang, di mo ka nagising. Nagbaba na nga naging certific sa talabang. Siya, tibik, nagpakaisip ko. Alabang pala sila. Alam mo, baka din yan sila sa ano. Sa assist ko. Sa Ramsong. Ito, Siya, Kuwa, Tailin. Ang... napanood ko yung biyahe. May naka-yellow scene. Ba't wala siya dyan? Naka-yellow? Saan? Saan? Siningning ka. Kaya alam siya, anak ko na rin siya. Ano ka? Yung kasama po ba namin Kuya Rock? Ang dahil natin. Pati di Kitty yun eh. Ah! Ano yun? Yung biyahe namin na nakakotsi ko, Yahoo. Pagbili namin si Kitty yun, si Kitty. Ah, yung saan yun? Yung in-upload ko kahapon. Pagbili namin yun ng ano, ng piyesa, nasa Bicol pa yun. Si Kitty nga mismo yun. Pinsan niya. Yun yung isa. Si Kuya Danilo, hello. Kuya Danilo Pizarra, hello, Miguel love shoutout. 12 viewers. Yung biyahe nyo sa live. Ano? Hindi ako nagbiyahe sa live. Baka yung vlog ko. Amo. Sabi ni Kuya Danilo. Kuya Danilo, hello, sabi natin Cherry. Kaya feeling mo tagilid eh. Takot ang text dito kaysa dito sa dalawa. Kigilid niya. Hindi, adi kaya patasan so, sticker so namin patas. Patagilidan na sticker. Patas kaya. Yarang dapat ito. Kaya ako hindi po yun live. Sir Danilo, amo. Sabi ni Kuya Ruel. 13 viewers, hello. Si Kitty po yun. Ano yun? Naka-premiere kasi yung kahapon. Live chat. Ate Chi ay oo, sabi ni Kuya Ruel. Live chat po yun. Premiere. Oo. Ate Chi ay po, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Eleven viewers, hello. Advokat. Yan mo. Tarik mo na album. Mamirawan. Ang 50. Islam daw. Advokat. Ngayon, Tapos magaling na. sindiran mo siya ba na 200 Son, tapos tapos magaling na. Lipat na sa paupahan pag binaha. Oo. Pagandahin yung bahay pag binaha, lipat na. Amo si Ruel, sabi ni Kuya Danilo. Ate, si Kitty pala. Ako naman si Pretty. Si Kuya Benji na pangalan nun, Kuya Hook. Oo. Hindi daw eh. Si Kuya Benji nagbigay ng pangalan si Kitty. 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 Baka makaano yun. Tawa si yan Ate yun. Cherry. Hindi ko alam kung kailan yun umuwi dito sa Manila. Vehicle pa yan. Ngayon. Uno na ngayon. 30. Baka bukas sila.
Hindi naman yung papayagan. Ay po sa lahat. Eh. Sabi ko Danilo. Hindi naman yung papayagan. Bakit? Gusto nila after New Year. Kaso alis yun kasi ano, alis daw siya ng ano. Nakalimutan ko nga, tatawagan ko si Sheila eh. Kasi pwede pala siya sa ano eh. Sa office. Sa HR. Tanungin ko Sheila kung may bakante sa HR. Mamaya, tawagan si Tito Jun. Para doon na lang siya sa Leslie magtrabaho. Kuya Benji, antok na ko. Sige Ate Cherry. Sige Ate Cherry, Pahinga ka po. tulog ka muna. Nag-live lang muna kami. At mamaya, mag-i-end na rin kasi matulog ulit. Para makabawi yung mga tulog, yung mga antok, pagod. Ano yung sabi ni Kuya ko? Talaga. Hmm. Dalaga pa po yun. Si Katie. Dalaga Hindi pa ko po lang yun. po alam kung single siya. Hmm. O kung may jowa na eh. Hindi ko po alam. Dalaga pa po yun. Bata pa yun eh. Kakain doon niya lang sa trabaho. At sabi ko nga sa kanya, tanungin ko yung pinsan ko doon sa dati kong trabaho dyan sa Paranaque. Doon sa Clover kung may bakante. Kasi pwede pala siya sa ano, sa HR. Sakto yung pinsan ko nasa HR yun. Tanungin ko kung may bakante para doon sa magtrabaho. Hindi ko tulad sa ito naisip ko nakaraan ka itong nagkakit sa sila. Dalawang babae. Huh? Wala ka naman kwento sa akin. Hindi ko naisip pa lang dito. Sige po, Ate Cherry. Salamat po Ate Che. Mua. Thank you po. Maya-maya din po Thank you po sa pakulay. Saka kay, ano, kay Kuya Jaime. Sa New Year na yun Ate Che. Oo. Sige po, sige po. Ingat po, ingat. Ingat po Ate Che. Thank you so much po. Nakita niya raw ebidensya. Ingat kayo bukas. Opo, salamat po. Ano ebidensya? Kuya Jaime, Ate Ching, hello. Salamat sa inyo. Yan, may ano na. Thank you sa pakulay nyo. Siyempre sa nag-tune in. Silent viewers along. May puhunan ako. Para sa January na. Yun. Alas 4. Ano pa yung basa mo naman? Masa. Hindi tinatanong ni Ate Che kung saan daw galing si Kuya Jaime eh. Tatawa talaga si Kuya Benji. Kami naami ako nagkiprito. Hindi ko na kaya. Na. I'm back Ate Che. Galing na ako kanina. Mabasa mo. Ako ako sa organ ng orasan. Gusto ko sa ano. Mabasa, basa. At dami yung CP niya sa profile lalaki o di ba? Hindi yan nag profile lalaki. Hindi nag-profile ng lalaki. Mukha niya yun po. Yung profile niya yun po yung ano, yung pictorial nila sa tourism. Nakaganyan po. Yung uniform nila. Hindi po yung napo-profile ng lalaki po po yun. Kahit kailan. Mamaya na raw. Ate Chim, mamaya ka na matulog. I saw you, Kuya James. Thank you for your pakulay, sabi ni Ate Cherry. Hindi yun nagpa-profile. May ano na ako, may 1.2K. Yay! Para bukas na yan. Bukas. Bukas yan papasok mo. Sa January na.
Ay, hindi pa. 30 pa lang pala ngayon. No? Oo, 30. Kasi wala akong alam sa mga Kung nga pala, uno pa pala bukas. Sa bukas pa pala cut-off. Kala ko uno na ngayon. 12 midnight na here, baka magutom na naman ako. Yan, Hindi pa pala kasi 30 pa pala ngayon. tulugan na Ate Cherry kasi may isipan mo ba magluto ng pancit canton. Ay, thank you Kuya Jaime ulit po. Thank you Thank you, so Kuya much Jaime. po. Kala ko pitsa uno na ngayon. Bukas nga yung check up. Oo nga pala. Uno yung cut-off. Hindi, ano pa yan. Ngayong Pasko pa yan. Hindi ko alam yung cut-off Uno. na yan eh. Uno. Uno yung cut-off. Thank you, Jaime. Yung maga talaga yung mukha ko. Kabisado ko yung mukha ko. Wow. Kala ko uno. Bukas pala, alas 12. Yung cut-off, bukas, alas 12. Pag natulog ka, Ate Cheng, sige ka, mapapanaginipan mo ko. Wala na, hindi na kaya. Wala na. Ano na yun? Naka-headset na lang yun si Ate Ching. Kami nga, 2 a.m. matulog. Hmm. Parang hindi ka na natutulog, Kuya Benji eh. Oh. Etong si Kuya James ayaw magpatulog. Hindi, Kuya Hawk, hindi talaga siya nagpo-profile kahit noon pa man. Hindi yan nagpo-profile ng na ano eh. Violet. Kung mga sa cellphone. Ate Margie. Kung mga may cellphone mo ba? Kung mga cellphone mo ba? Di ba si binatain ako ng name. Kaya nga, kung Facebook ko. Ay ba eh? Yan. Ay, si Ate Margie pala nandito. Hello, Ate Margie. Ate Margie, shout Kuya out. Jaime, thanks po. Sabi ni Kuya. Nilas ko ako. Dadang mo na eh. Hindi pwede lang pala Mm. Ngayon ko lang ako. Kuya James, you are welcome in my dreams. Sabi ni Ate Cherry. Sweet dreams. Hello, Chubby Margie. Sabi ni Kuya Benji. Hello, Ate Ami, Kuya Jason. Hello. Maaga akong nagising kanina, naglalakbay sa live ng All Team Pahuway. Sabi ni Kuya Jaime. Salamat Kuya Jaime, sabi ni Kuya Ho. Hello daw po sa lahat, sabi ni Ate Margie. Hindi pala natin naahugasan yung binangunan natin. Ano naman mo yan? Magbabaon ulit tayo. Dapat tinanong natin kung anong oras yung biyahe ng ano. Sa Superlens. Unang biyahe nga. Kung nang biyahe ka namin pag-sarap. Big, Ay, big, big. ano? Alauna. Alauna. So, aircon. Aircon. Kaya nga, magbubuk tayo dito alas 12. Doon na tayo tatambay. Alas 12. Oo. Matrapik mo. Book na tayo alas 12. Sakto. Wala namang isang oras papuntang Cubao. Hello, Kuya Hawk daw. Ganun Sabi sabi. ni Kuya Jaime. Kuya Benji, Wag miss na ko na ka, kayo. ano. Sabi na Ate Margie. Pag-queen, Kuya. pag-traffic. Traffic Sayang naman. sa oras yun. Oo. Sa traffic. Sayang sa oras. Ate Margie, hi, sabi natin Cherry. Hindi pa natutulog Ate Chen. Matulog ka na. Baka maisipan mo pang kumain. Baka mapaluto ka pa. Buti pa si Margie. Pa-pizza lang. Eh, Okay, salamat. mwah. Ate Cheng, good night po. thank you, thank you, thank you. Mamaya po. Oh, maglalabang mamaya. Madaling araw. Oh. Depende po. And Jason, pasyal ako dyan soon. Ay, sige po, Kuya Jaime. Sige po. Night, night, night na po. Gawin ni Ate Cherry. Pahinga ka na po, Sige, Ate Kuya Cherry. Jaime. Pwede ka mapumasyal. Ate Magsabi ka Cherry, lang po. Huwag ka daw matulog. Kaya pinapayagan natin si Kuya Jaime naman yung kayo. Mag-chat ka lang Kuya Jaime pag ano, pag gusto So, mo. nag-sarang sir. Nasa ano to, nasa Europe si Kuya Jaime. Kaya Benji, wala po pizza. Kailan ka po burger Kuya lang. Jaime uwi? Ata, tsaka milk tea. Sana maayos na yung sasakyan. Pag pumasyal si Kuya Jaime. Para may service.
Graw. Ano ba na? Pagpindot ko, gawa, pagpindot ko. So, magagasgas na. Ha? Parin. Kailangan lahat ng pinastas. May comment eh. Secret, may ticket na ako. Ah. Sige, sige, sige. Sige. Nagpupunto siya na pagkagaling. Nagpupunto siya na sa Butaan ka mara, talikod ko pinto mi. Nagtalikod ko pinto. Paano hindi siya naka... Tatapod ko, ano? Pinto mismo, kwarto ta. Likod mismo. Sa tungkol ko, ano? Switch ko, yung mga ilaw-ilaw. Di nga ito po eh, kasi simento, bumambaga ni ate mong pagbarinaan. Depende kaya si ate sa una. Ang usap ko nung pagkununan sa lababo ko ba niya? Pagkununan ko sa lababo. Ipatiles. Ipatiles daw sa lababo sa mga. Pwede matuunawon. Ang mga ka Ano naman. ka naman natunaw? Sa loob, kaya naman nagtawag para ko rin sa labas. Pagkalit sa CR, Tapos mo. Pag-start sa CR. Ito ka pa yung sa bowl. Kapi kita big. Nakausadaban din ka sa upo. Nakausadaban din ka. Ay, kuya, Jaime, may secret. Sabi ni Ate Margie. Sige Kuya Jaime, punta ka dun. Po. Baalaw ka sa amin. Turon zero. Kailangan mo pa rin. Adi yan ano, ang malipit ko ano. Malilang niya, di Hindi ba pa naman? kuhan ko yan. Makapal pa ba? Kuhan ko ito. Gusto mo na mag-canvas kita ko unod po. Nasabi ng bulan di kwarto. Salit sa namo lang, darawa na naman kabiya. Na. Kung talaga ang gusto nila. Ano tawag siya? Kung sari ana, ano to, barato sari. Kasi isip mo sa barato sari. Ano? Raon, barato. Tapos pinagkahoy na pala. Baka sa SM na makaka. Sa mall. Mas sure pa. Baka pinutuloy. Ano tawag ko? Ikaw ko sila katrabaho ko sa motor. Airbox. ADB pa rin ako. Eco-bike pa lang gano'n. Wow. Hindi mo pa kaya natin kaya yung eco-bike. Eco-bag pwede. Eco-bag, pwede. Bawal na sa highway yun eh. Binalita na eh. Pero yung highway daw na sinasabi, limbawa, yung mga main road na Maharlika, pero yung mga Oh. Ate Cheng Mua, ayan, makatulog ka na mahimbing. Then, naka-headset pa yan. Hindi, nakaano yan, nakahiga, pero naka-open pa rin yung cellphone. Oo. Pikit yung mata natin, Cherry. Pero naka-headset yan. Magko-comment pa yan. Tumatawa yan. Kasi narinig niya. Narinig niya. Si ano, parang hindi na sa akin nagko-comment. Sino? Si Ma'am Maria J. Baka-visit. Silent viewers din yan sa Maria J. Tawa tuloy si Kuya Jaime. Nagkukamit sa Maria J. Sa mga post na lang sa... Hindi pati sa live pag pagtapos na. Hindi si Maria J. Busy lang. Si Ito Kitty yung yung naka-green. Nagbayo ng arts, ay ng parts ng civic. Yun, Opo, opo. Kuya, Benji. Siya po yun. Hirap hanapin nung ano. Piyesa nung Honda Civic. Ano sa kariano ko? Ano? Ang narot natin siya. Sa likod. Narot? So, manata. Oo. Okay nilo. Ano ka tarot? So, kaya era lang. Yung gusto nga. Sa karing agaran sa tutili. Kaya wala pong papagaran na bago sa... Ano siya man? Kaya magparaisip ka dito agad gamit ko. Pero hindi siya na naman. Minimalista na naman. Barato mo. Mga minimal. Kaya Benji, kinilig kay Kitty. Hmm. Kitty?
Hindi ko alam, baka papunta yun dito eh. Si Kitty. Bilis tumungkad ni Kitty. Matangkat talaga yung baka pararo ahal si Kitty. 5'4", mga gan. Mga 5'4". Oo, mga 5'5 at 5'5. Ika-8 minutes. Mga 5'5 man na ito. 5'5". 5'4, 5'5. Ika-8 minutes, may rason. Ang liit ko lang eh. Electric pag ako na yan. Ano pala na kaya dito? May 4 hours pa pala ako. Oh. Si Borling kaya kinilig. Wala si Kuya Born. Hindi si ata si Kuya Born. Bala ko nga siya, di na bumang electric pan pa. Eh ano nga, number 1 mo lang. Sa imo, ayaw sa Ano, akin. tang nakikumigrat man. Pwede pa. Tapos sa na lang. Di may ano kasi yan, addition kaya to. Daman amin. May ano, sa bagahe. Hindi ko nga estribo. Saan na? Hala, Kuya Born, wala na yun. Ano ko na lang. Kuya Born. Sabi ko, magdara na kita sa ano. Ano? Gamit ka. Bagay sa Kami. namin. Mga bakalang sa tayo na Ha? bakalang sa tayo na ito. Sa tayo sa tabaloy. Kaya hindi mo makan ka sa Yun. Pwede. Kung bakalang ka sa ito, pero sa naman na dito. Ano yan? So, ate, yung sa, ano, pag-ramaragan. Sige, rabak si Raw ayaw, lubak. Sabi sa naman ng gana, Projector. projector sa naman ng No, nag-uno ka no, nagtitiktok kay kano. Mag-uno ka na, kaya ading in life as a solo. Pero kung Ano pa sa ganda? Nasaksak mo sa naman, tapos anong pixel pa ka naman sa bala ka. Ako ka. Mag-uno. Gusto pala yung lakad niyo ate Ay, wait lang. Pero sa kwarto. Maganda po si Kitty galing pumili ni Kuya Benji. Ano sa kwarto? Gusto. Sa Kuya Jaime bukas pa po yung check-up ko po. Pero ganda sa kwarto. Sa ano pa po, tomorrow po. Bukas ng umaga pa po. May ibang planeta. Narito naman ka daw. May daw. Pagka ano po namin, siguro di ko po sure kung makakasakay kami bukas din po ng hapon eh. Kasi may titingnan pa daw po siya eh. Ano yung butang pag-nito? Hindi yun. Comment din si Born doon. May comment pa. Hindi ako nakakapanood ng ano eh. Yan mo yan yun. Pwede. Basa. Sunod-sunod. Hello, si Kitty San ka dito ni. Wala po siya atang ano eh, YouTube account eh. Walang YouTube yun. Ito pala yun, yung balitaan, yung may na-aksidente doon sa amin sa probinsya, yung ano, sa Nabuan na ano, 30 na pasahero, 11 yung, ay isa lang ba nakaligtas? Dalawa. Aksidente. Wala, aksidente. Yung Nung magkano, pagpiesta eh. 26. Yung Mag-agong. ano, ikakasal pala yun. Taga ano yun? Nabuwa. Taga Angustia. Pinsan mo kayo bis mo total. Kasi yun is naman na. Pwede. Sabi niya pa. Ano daw yun, kumukha ng requirements para sa kasal eh. Sa Kamalig. Galing biyaheng Kamalig. Pabalik na. At babalik. Ako nagparawan. Pwede na nga magtipon-tipon naman sila kung pangayaman na lang sa amin. Christmas party pag ano, December. Kaya kung hanggan. Pwede na. Makaulit ka na siya. Pwede na yun pagkalak ka lang. Kat nga. Hala, isa rin to si Kuya Rowel. Sabi ni Ate Margie. Tawa talaga. Kuya ko.
Sa mall kaya mi. Nagkuro. Saan? Nagkukulit. Ay, saan? Ba, isa to isa. Kano yung pag-ulit, pauban-uban kaya. Pabanabantas na naman. Oo. Hindi na makabakan. Marasado na. Makabakal, ay, di ako ko na yung sinasabi niya, kakap. Mabangsadi kaya? Baka pagbenta rin. Mabangsadi. May labong na ako noon. Malalo. Laging pasok na ako ng pitsa. Dos. Mabasa mo. Malay natin dito yung forever, di ba? Kampala Romel, Sanda. Wala na si Kuya Romel. Ay, pero kasama natin yung ano, yung fiesta na magaling araw na napan. 7 viewers and low. Ano yung nangyari ka po? Bakit mo nataano dito? Nagtaapon mo ng ganun. Yan ang ano ko po. Ano? XX. Naglas ulit ako. Naglas ulit ako. Legendary. Sabi pa sa tamis. Sat ka pa? Ay, pag ko na yung sinabi. Nagpala na ako. Amo mo na ko ni Kuya. Paborito. Makuha kaya, marika sa payong. Amo, doon niya kanta. Oo. Sabi niya, alam ko na doon pa yun. Alam mo. Ay, gusto ko yan. Gusto ko Kuya. Amo, legendary. Pain sa ulo mo dyan. Video ko nga nagasal. Sorry. Saan? Ay, post pa ako. Ay. Ang binakal ko na. Ang gagaran din na. Tawad. Medyo dito. Bali na. Kasakit pa. Discattery ka. Patay sakit pa. Kasakit mo na. Ano ko nga, di ko pa pinakuhan. Binakal ko na. Pwede pa. Istingan pa ganyan ako. Bali ka. Hindi ah. Pwede na. Saglit sa lang sa rin mo, bot. Ayaw mo, 3 days. Ayaw mo po ng 3 days. Ginawit pa sa something. Pwede ko, magaling sabi. Sabi mi galing. Sabi mi galing. Ha? Ang banabay silo ko pa. Ano ko nakakabit ko. Ano? Ang pagramdagan. Sina-charge. Hindi na sa isa. Amo na sa rin pagramragan tao. Nakakatibad lang ka. Gusto ka di buhay ang mga sagot ko kasi. Yakasangan din para iwas sa mga ipis-ipis. Yes. Daw mo sa tulong ipis-ipis. Kaya man pag nagbabaw yan to, pag nagbakal, di ako makatago-tago na. Ang nakabayad. Sabay dyan pag ilaw sa loob. Simple. Sama mo sa Arcadia. Ha? Kaya Ano? Ilang oras na tayo? Ay, kick out to. Dalawang oras na. Kasama sa challenge yarn. Kasama yarn. Pick up yarn. sa mga Arcadia saan mo? Nabili mo. Nabili mo kayo kati? Patungkaan ka nagigil. Panuli mo nga kati? Gusto ko Alam mo, hindi ako konti. Nabili mo nga kati. Kaya rin sa Pag mga kanar dito, pag sa kanar kayo, sa kawa. Pagka aircon ng ano, gabi sa lakin na niya anak ko. ang ganda pala. Minsan na, yan, pag-arabagan mo. Wala na sa kawa. Gatikot siya na no, anak ko ano. Galaxy. Amo Kuya Ruel. Baka na, nagay ko ka na. Parang sa akin sa pag- Para mampatungkaan eh. Pag mara, order na no, taulatan na mo. Sabi? Wala ko. Oo. Ayun man yun. Kasi lang Di salto na sa naro, hindi may pisalto. ilaw na gusto ko sa Wala na.
Gusto ko muna magpahingalugin tayo. Para pagod saan. Oo. Sabi ng kaliskalo, sabi. Hindi kaya matapos-tapos sana bangko na. Graduate. Gano'n po pagka-college nyo yung graduate? Wala ko pa. Sa edad mo ni grade 12. Maganda sa fiesta ka. Tapos yun na, magandaan. Kani sa graduation. Pagka-graduate naman talaga. It viewers! Ay, 6 viewers pala eh. Hello everyone. Ha? Mag-enda muna tayo? Natutulog. Naantok. O sige, mag-end muna tayo. Paalam muna. Kuya Benji, Kuya Jaime, Kuya Hope, Ate Margie, Ate Cherry, Kuya Danilo, kay Danilo Bisara. sino ba ba? Si Kuya Hope, Sino pa dito? Kuya Ruel, kay Danilo Bisara. Makang, magtapin ng barako, Sarap. ang natin mga classmates. Mag-out muna po kami. Kuya Hope, out na muna po. Ay, mag-ano na lang tayo mamaya ulit po. Mag-live na Magla-live. lang po ulit. Medyo di na talaga kaya ng ano, katawang lupa ko. Ang Matutulog ulit. Ligo ka muna kayo. Paano mo kabali yung ano? Thank you sa nagpakulay. Kuya Si Pakulay. Kuya Jaime. Asan na po si Kuya Sa Jaime? mga solid viewers. Ate Thank you. Chen. Thank you so Thank much you. mo po. Shoutout sa lahat. Ano? Shoutout. Ano sabi mo? Papasok pa yan sa ano? Di ngayon na yun. Kasama pa yun. Kala ko uno na. Kala ko uno na. Katok yun eh. Uno. Thank you po sa pamasko. Oo. Sa Pasko to eh. Ayan, sa December. Thank you. Thank you so Shoutout much. kila Kuya Jagger. Thank you po Kuya sa- Jojo. Kuya Jo- Kuya Ruben. Kuya Roel. Kuya Ruel. Ano pa? Tol Julius. Kuya Bern. Ate Maris. Ate Maris. Ma'am Maria J. Yung Ate Margie oh. Ate Margie. Shoutout sa lahat. Thank you so much po. Mamaya pong ano, live na lang po ulit. Di na talaga kaya talaga. Sobrang Sa lahat ng mga sponsor. Shoutout po. Shoutout. hindi pa nakaka-recover ng ano to. O sige naman. Pindutin mo na. Bye bye po. See you later. Kumaya mga ano. Mga 10, 9, 10 or matutulog na 9. yan tayo. Mga 7. Hindi, tutulog kasi tayo. Tapos mamaya na lang tayo mag-live ng ano, 10. 7, 8. Kasi tulog pa tayo ng 7. Gusto nga. Hindi ka kakain ng gabihan. Hindi. Bye bye po. Mga 10, Sige na. 9 or 10. Para Bahala na. magaling araw Mga ulit. Mga 10 po ata, 10 p.m. Tulog man sa banong ka. Bye bye po. See you later po. Bye.